Matay, tagaan mo gigayon nga mahimo mong gamhanan. Unsa pun nga gawon inyong ganahang maangkaw? Ako, taga ako gigayon nga na power. Ganahan ko katong na supot-supot na no? Kay ganahan ko magapuyo-puyo rag lasang. Ay, kung ako mo'y taga-agahaw, mupili dyan ko itong invisible, kaya hindi ko makita nila. Bisa sa kupadlong, mabuhat akong tanan. Bisan pagpangalaw sa silingan. Ayaw, ana. Kana makatabang ko to sa isig katawo. So unsa po din ang gahuman ng makatabang sa isig katawo? Kuya, wala ipasalida ng KMJS niya kay batanon na ay power, makapasigag suga. Ug ganahan mo gahom nga makatabang sa katawhan karon? Siyempre, ang kurinte. Kay mahal kayo ang balaryo nun sa kurinte karon. Kurinte! Ito ko kalaba. Oo, tama, kurinte. Nakakaroon sa KMJS, ipasalida tong usa ka batanon nga nakaangkon og gahom nga kurinte. Atong lang taon ba, ug disan niya nakuha. Tabalay ta! Rubay! Rubay! Kadabal, re! Be. Pwede yung gatong ilisa na yung salida, be, o KMJS, be. Kaya mula daw silang tito ni mo, be. Dili ko! Ako melon ako ah! Tul! Katulog no! Ibalik dyan eh! Balik! May rabo, nakatulog ng gilat sa kagang! Tama kay balita pa, sunod anak kay KMJS naman. Sa mga nanggagakong balita, bakla sumali sa away, napasubo. Bilat sa kagang. Naliso dyan na. Realong Madrid na pagkamalang, penguin. Ha? Tinuod kang balitaan ha? Buwag, di mo maring nakapatay, nagdilim daw ang paningin. Ay, nabuang balita ah. Natural nga, ngit-ngit ang panano ng buta. Teacher na nagkamali, tinuruan ng leksyon. Ay, okay. Na pinasok sa rep, tumigas. Ha? Sulayan daw? Balikan ka na ko niya. Tindahan ng pampaswerte, minalas. Bunga nga ng chismosa, nag-overheat, patay. No, delikado sa sinang marites, ano eh. Bagang balita, tumutok lang dahil hindi ako natutulog. 48 oras. Ang sarap mo, Pia. Ang ilan sa mga karakter sa superhero movie. Hoy, KMJS oh! Suy! Gila mo kayo makamata, balik dyan nagkukumilaw na lagi. Sa ingatan na nito lang Disyembre, tila nagkaroon ng superpowers matapos makuryente. Hindi naman ang charger, nakuryente ako. Tumilapon ako, nag-shock ako ng mga 8 seconds. Isang gabi, bubuksan na raw sana ni Rain ang bumbilya sa labas ng kanilang bahay. Hindi pa man daw niya nailalapat ang plug sa socket. Bigla raw itong umilaw. Sulayan din ako noon niya para na anak ko power. Di namin magabay ng kurinte. Mamaya, Advertise na po! Uy! Pag-iilo mo kayo makamata ni ko, kumilong dito balik. Hindi ko sa natusunod, ha? Tusunod pati sa katulong. Hindi ba kamata na eh? Hindi akong butang na sulod. Advertise lang po, pabitin kayo. Hala! Nigawas maningking sa ning TV? Ang solusyon sa manok pangsabo. Bilat sa kakang di pa mo man ang advertise? Pukawar ko ninyo mga na-advertise. Oh, tas mo kayo. Ya, wala advertise na ni kay magpag-imawis, magpanamok puti. Wala rin tinulog ah. Magpanamok na! Ay, ni balik niyo po na advertise? Kung sa kagatong disyon gusto lang itong gibuhat sa laki dito sa KMJS. Saan? Sugot mo? Tara! Atong ito katong tubo atong agad! Tara! Kings Vita Plus. ang 16 anyos na si Wayne, aka Bumbilya Man, ng Banga, South Cotabato, kaya raw Asa man itong mga tao, hari ka nangawala man. Igani kayo nibalik na.
ng electricity. Katulad dito, may baterya pala sa loob. Talagang mapapailan niya yung mga maliliit na mga LED bulb. Ay, bilat sa kagang di battery man day ng bumbilya mo musika. Asa ko mga kauban, mawala man. Oh, di out dito. Ikay una tusok na niyo. Bidat, arong patas, maghawiray ta. Nakawi naman tanan? Labay, nanaunsa mo mo bay?